Hello mga kababayan, for today's video, magluluto tayo. Ibaliktad na natin siya mga kababayan para sa kabilang side naman ang maluto. Baliktarin natin ulit mga kababayan itong tilapia para maluto siya ulit kasi hindi pa siya totally brown. Hindi pa siya crunchy. Yan na mga kababayan, brown na yung ating tilapia. It means luto na siya at crunchy na yan. Ang partner natin dito sa tilapia ay mangga. Bangkangasim. Kain tayo mga kababayan. Yun lang po. Maraming salamat sa Panginoon.